So, tayo po ay ni-rapture na po ni Jesus. Yan po ang ating napag-aralan doon sa pinakahuling vlog na ginawa ko a while ago. Ngayon, since ni-rapture po tayo ng mahal na Panginoong Heso Kristo, ano naman ang ating gagawin sa langit? Yan naman ang ating pinaka-exciting na topic for this afternoon, cloudy afternoon. You meet afternoon as usual, may init po. Kaya nga po hindi ako masyadong mapakali mainit. So sabi ko, I'm gonna do another vlog related dun sa ginawa ko a while ago. Okay, so since na-rapture na po tayo, wala pong naiwan ha. Walang totoong mananampalataya ang maiiwan. Okay? All believers. Ngayon, bigyan muna natin nandiin diin yung believers. Sino po ba ang mga believers? Natanong niyo po ba sa inyo mga sarili? Sino po ba ang mga believers? Uh, believer ka ba dahil pinanganak kang nasa Christian home? Believer ka ba dahil sumasamba ka tuwing linggo? Nagsisimba ka? May Bible kang dala? Sumasama ka sa youth camp? Sumasama ka sa mga pastor and all that? You know what? Hmm, hindi po. Believer ka kung naniwala ka na namatay si Hesus Kristo para sa'yo at sapat na yung kamatay niya sa cross para maligtas ka. Yun po ang totoong believer. Naniniwala ka na matay si Jesus para sa iyo at si Jesus lang ang tanging daan sa kalangitan. Remember yung sinabi niya sa si John 14.6 I am the way, the truth, and the light. No one come to the Father but through me or by me. Okay? So si Jesus lang ang tanging daan o susi patungong kalangitan. Wala na pong iba. Delikado yung magsabing Yes, believe in Jesus, but mabautismo ka. Yo, believe in Jesus, but magsimba ka. Yes, believe in Jesus, but mag-Bible study ka. No, no, no. While maganda naman po yung mag-Bible study ka, uh, mag tayo, kahit anong araw ng mga believers, maganda po yan, pero wala po yung kinalaman salvation. Ang salvation ay purely doon sa tinapos niyang gawa sa krus ng Kalbaryo. Maliwanag ba? So, if you already believe in Jesus as the only way, the truth in the life, patung patungon langit, may good news ako sa'yo. Mararapture ka. Hindi na mawawala ang salvation mo. Forever saved ka na. Okay. Let's proceed. Nirapture na po tayo ni Jesus. Nagkagulo sa lupa dahil nawala po tayo. Okay. Natural. Banggaan yung mga eroplano, banggaan yung mga sasakyan dahil yung mga piloto roon na born again, na rapture. Ganon din po, uh, nagbanggaan yung mga train dahil yung mga pilo, yung mga sorry, yung mga nagdadrive niyan na mga born again, biglang nagdisappear. Nagdisappear sila, di ba? Dahil kinuha na po sila ng kanilang pinagkatiwalaan na Panginoon na tagapagligtas. Ang mahal na Panginoong Heso Kristo. Okay? At tayo naman po, di ba? Tayo mga believers, ni rapture na po tayo. Habang nagkakagulot, dilubyo din sa lupang ibabaw na ito, nirapture na po tayo ni Jesus. Now, ano ang magiging first day natin sa heaven? Ang first day natin sa heaven tulad ng nasa litratong yan. Si Jesus nililid tayo. Okay? Matapos niya tayong yakapin isa-isa at kamayan. At ipinakita niya yung mga butas ng kanyang kamay. Naiyak tayo, naluha tayo because we're so thankful, Panginoon. Thank you po. Dahil pinili mo ko na mabuhay again at makakilala sa iyo. Ayan ang sasabihin natin bawat isa. At makikita natin doon ang fulfillment o yung contentment natin na ito na, na-fulfill na lahat. Si Jesus lang pala talagang kailangan natin. Na kay Jesus, sa person ni Jesus, ang magsasatisfy sa atin. Wala sa ibang bagay, wala sa mga artista, wala sa mga showbiz, wala sa mga makamundong awitin. Kay Jesus lamang. I love the song, Jesus, You're All I Need by Hillsong. Whenever I hear that song, miiyak ako. Because si Jesus lang. Tingnan niyo po ha. Pinanganak ka sa mundong ibabaw. Okay? Pinanganak ka dito sa mundo. Lalaki ka. Mahal mo mga magulang mo. Yes. You really love your parents. Yes. Nandun na po ako. Yes. Pero one of, one of these days, iiwanan ka nila. Dahil tatanda sila, papangalaw sila. Ikaw, makakapag-asawa ka. Malamang. Tapos, isa sa inyo ng asawa mo, pwede rin mawala ng sinong pwede mauna. At pag naiwan ka, you feel let out. Pero if you have Jesus within you, Jesus, you're all I need. Siya ang kapuspusan ng kalahat-lahat na napupuspus sa puso ng bawat tao. Wala na pong iba. Ang Panginoong sa Kristo, palakpakan natin si Jesus. Okay. Pag nandun na po tayo, ililid po niya tayo. Okay. Malamang ipapakita ni Jesus yung lawak ng langit. At syempre, yung pinaka-exciting part, dadali niya na tayo sa ating mga mansyon. Okay, tandaan po ninyo, Jesus, si Jesus hindi po siya sakop ng time. Tandaan nyo, ang time mismo, ang oras ay creation. Time is creation, okay? So, tayo po ay nandoon na po sa langit. Perfect ang langit, perfect ang kasama natin. Sinabing kasama natin si Jesus. Okay? Perfect siya. So wala na rin po tayo sa time. Palapakan na ng Panginoon. Wala na rin po tayo sa time. Outside time na rin po tayo. Yan. Pero comment po kasi, literal po baro na mansyon. Okay? Doon sa nag-comment kanina, marami pong salamat, no? Literal po baro na mansyon ang ating makukuha kay Jesus. Yes! Bawat isa, yes! Tapos siya, sa trillion-trillion na believers, ah, maluwag pa nga eh. Hulang pa. Napakaluwag pa. Marami pang sobra. Hindi po sakop ng time yan. Ang isipan po natin, limitado lang po ng mundong ire, ng, ng, ng ibabaw na ito. Ne? So, ang atin pong kaisipan, ang dito lang po. Kung may isip mo, ay limitado, limitado. Alam niyo po ba, no? May mga nagsalin po ng Bible, mga makabagong salin. Hindi ba sabi ni Jesus original, I will prepare, I will um, I, right. I will prepare a mansion for you. Alam mong ginawa ng ibang mga Bible uh, scholars, no? Ng mga nagsalin ng Bible pinalitan nila ng silid o ng rooms. I will prepare rooms for you. Kasi raw, baka hindi na magkasi ang lamin natin. Tingnan nyo. Eh, kung mag ka, gamit ang isip mo, limitado ka lang, finite ka lang, hindi ka infinite, finite ka lang, abay, magkakandawindang-windang nga yan. Pati yung napaka-importanting doktrina ay parang parang na-blaspheme ng konte pagkat nagkaroon pa ng limit ngayon si Jesus. Wala pong limit si Jesus. Kung sinabi ni Jesus na mansyon, mansyon, okay? period. So, bawat isa po sa atin, ipapakita yung mansyon niya. At sabi ko po, wala po tayo sa time. Kaya, kung trillion-trillion po tayo mga believers, ipapakita ni Jesus sa atin yung ating mga mansyon in less than a second. Nakita na po natin yan. At magbibigay siya ng reward sa atin in less than a second lang. Lahat na po tayo nun, nabigyan na po dahil hindi tayo sakop ng time. Mahirap ang paliwanag. Hindi ko rin po kayong paliwanag eh. Pero ganun po ang pinakamalapit na interpretation kung gaano ang kapangyarihan ni Jesus. You know what? Si Jesus po nung umakit po sa langit kay bilis. Kay bilis. Okay. Nakaparoon na po, kayo, naka na po ba kayo ng mga pelikula tungkol kay Jesus na yung umakit sa langit nito? Ay, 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 ay. May, may, may tugtog pa ganyan. Ay, siya umakit na ganyan. Tapos natatakpan siya ng ulap. When I was a kid, it was so glorious in my sight. Parang masarap manood ng ganun nung malita ko, you eh, know? Siyempre, parang wow. Hanggang natakpan siya ng ulap. Ang tagal. Ang tagal, pambihira. Para siyang inakyat ng tali. Pero hindi po gano'n. Kasi anong po, tinapun sa Book of Acts. Napansin niyo po doon sa Book of Acts. Uh, nung uh, chapter 1 po, you no? nung si Jesus po uh, umakyat sa langit, bigla siya wala sa site, sa site nila. Kling! Um, siya. Sabi nung anghel, kung oh, ba't pa kayo nakatingala? Kung paano siya umakyat, ganun din siya babalik. So, si Jesus, umakyat siya sa langit, physically, physically din siya babalik. Amen? Umakyat si Jesus sa langit ng, ano? Ha? Ano? Mabilis. Mabilis din siya babalik. Hindi siya mabagal babalik. Mabilis. In a twinkling of an eye, that's him. mararap mararapture tayo mabilis, pero yung second coming, mabilis din, I believe. Kasi, umakyat siyang mabilis, mabilis din siya babalik. Makikita siya ng lahat ng mata, yes. Kasi bilang Diyos, omni, omniscient siya, omnipresent siya, makikita siya ng lahat. Nasa Europa ka, nasa Amerika ka, makikita siya ng lahat. Pag tumingala sila, makikita nila si Jesus. Jesus is coming, that's Him. Hindi na kailangan gumamit ng makikita raw dahil may internet. No, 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 makikita siya ng lahat because He's God. He's very powerful. Ako ganyan pong paniwala ko. Oo, maski si Dr. David Jeremiah, ganyan din po ang belief niya. Na, yeah, I agree with him a lot. Oo. Pag tumingala yung mga taga-China, pag tumingala yung mga taga-Amerika, pag tumingala yung mga taga-Iran, pag tumingala yung mga taga-Europe, sabay-sabay sabay sabay nila siyang makikita. Second coming po yan, na tayo po, nandun po tayo sa likuran niya. Okay? Hindi po tayo kasama doon kasi nasa likod na po tayo niya. Hindi tayo kasama doon sa titingala, okay? Hindi ko na sabihin. <laughs> okay tayo po ay nandoon sa likuran ng Panginoong Heso Kristo. Tayo po yung, yes, yes, with Him. With Him. Di ba? Jesus, do sa rapture, Jesus get His believers. Amen? In order to get us. Doon naman sa second coming, Jesus will come again on earth with us na. Kasama niya na tayo. Yung ni-rapture niya, kasama niya nang babalik dito sa second. Yeah. Kaming. Uh, yun pong rapture, hindi po tatapak ang mga paan ng Panginoon dito sa lupa. Naka-suspend po siya sa air. Mabilisan lang po yan. At secret. Sikreto. Wala pong makakita. Kaya magtataka nga po mga tayo, sila, na po nga ba tayo? Eh, nirapture na nga po tayo ni Lord Jesus. Then, after seven years, yeah, oh, ayun pala. Anong gagawin natin ng seven years sa langit? Kasi mabilisan lang ibibigay yung reward. di ba? Ano gagawin natin 7 years sa langit? Well, ito ang sasabihin ko sa iyo. Bakit ganyan ka mag-isip? bak ganyan din ba ako mag-isip? Ganyan ako dati. Eh uh, sa langit nga eh yung 7 years katumbas na lang isang minuto 'yun eh. Ano gagawin natin doon? Re-reward na lang niya tayo pagkatapos papakita niya mansion sa atin tapos 7 years na pala 'yun hindi natin namamalayan. Babalik na tayo dito sa lupa. Babalik na tayo dito sa lupa with him. Pupuksain niya na 'yung Antikristo. Kasi outside time tayo eh. Di ba na di ba na realize 'yon? Outside time tayo. 'Di ba? So mabilisan lang po. Yung 1000 years katumbas ng one day then yung isang araw katumbas naman ng 1000 years. So yeah, I mean, yung 7 years na yan, ang bilis lang para lang para lang tayong itinur ng Panginoon sa kalangitan. Then right after that, sabi ni Jesus, tara na. Masyado nang mayabang yung demonyo sa baba, yung Antikristo. Tara na, pupuksain ko na siya. Amen? amen. 'yun. so ayun po ang gagawin natin. next time naman po talakayin natin yung second coming niya, okay? thank you and jesus truly loves us. maliligo na ako mainit. thank you po. thank you.